magandang gabi po, Marvin Music PH. The-demo po natin ng mabilisan yung Thomson TL1 or Telecaster 1 na classic Telecaster ni Thomson. Yan po yung Sunburst na TL1. Kung gusto nyo pong i-check, makikita nyo po ito sa thomson.ph. Andun din po yung iba't ibang kulay na available sa Thomson. Ito pong isang to available po sa akin, Marvin Music PH, brand new. Bilhin nyo na lang po. Message nyo po ako kung interesado kayo. So, yung body po nito is made of basswood. And then yung neck is made of maple. Fingerboard is made of rosewood. And then yung pickups niya is original na Thomson humbuckers. Yan. Black po yung cover niya nung humbucker. So, para siyang yung itsura niya is para siyang yung active pickups. Di ba? Pero passive po yan. And then yung bridge niya, ang maganda po rito is madali na siyang i-intonate dahil 6 na individual po yung saddle niya. Para siyang sa Stratocaster. Okay? And then yung, wait lang, tanggalin natin. Yung switch niya is 3-way. Kapag nandito, naka-on yung neck. Pag nasa gitna, naka-on yung neck at bridge. At kapag dito sa dulo, naka-on yung bridge. Okay? Ito po yung volume pot at ito po yung sa tone. Okay? Volume and tone. Demo po tayo. Gamit ko po rito is yung A9 Pro na wireless guitar system. Matagal pong malobat yan at malawak yung frequency range niya. Kaya niya po yung sobrang lalim na tunog at kaya niya rin yung sobrang tining na tunog. So, I recommend po itong A9 Pro na wireless guitar system. Maririnig nyo naman po sa demo natin kung paano siya tumunog. Okay, patunogin po natin. Stop ko lang yung music. So, ito po yung clean tone. Buksan natin ng konti. Yan. Meron din po tayong acoustic IR dito. Try natin. Okay, try natin yung low gain overdrive na merong halong ambient. So, bagay ito sa mga worship. Then, meron tayong overdrive dito. Okay, try po natin yung high gain. So, medyo matining na clean. Try natin. Meron pa yung mas matining. And then, try po natin yung heavy metal. Try natin yung lead tone. Try natin mag-swell, yung volume swell. Pwede ata rito to eh. Parang tingin ko bagay ito sa mga worship tone. Yan. Yung mga ganito. Ayos. O kaya yung mga o, diba? Ayos.
Okay? So, yun lang po. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Marvin Music PH, pa-follow na lang din po nung page natin. At pwede naman po nating i-like sa mga kaibigan natin, yung mga naghahanap ng mga brand new na gitara. May mga available po tayo rito. Yan, may mga Stratocaster po doon. Special edition, meron din po tayo. Pakita ko na din. So, ito po yung ST1 Special Edition. Yan, yung black, metallic black. Ayos. Meron din po rito yung ST1M na stainless steel frets. Yan, available din po yan. Pati yung green, yan, pwede niyo rin pong bilihin yan yung green. Okay? Yung green po nakasetup na po yan. Nakasetup na rin tong red. Okay? So, gagamitin nyo na lang. Ayun, maraming salamat po at God bless. Ingat kayong lahat.